Hi guys! Welcome back to another video and you're watching Mariela Alicia and so for today's video gagawa lang ako na crispy cheese sticks. So pwede rin to panghanda sa darating na bagong taon. Ang araw pa lang ngayon ay December 30. So pwede mo rin tong ilagay muna sa ref mo bago malutuin sa darating na bagong taon. So bago natin i-start tong video na ito, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and turn on the notification bell so you never miss an upload. So let's start! Siyempre, ang main ingredients natin ay yung cheese dahil nakikita naman sa thumbnail kung ano yung lulutuin natin ngayong araw. Mini, miny mo, pabalik sa kanya, sino ang pipiliin ko? Eto. So yun guys, yung gagamitin natin ngayon is yung okay na cheese. So yun yung gagamitin natin ngayon kasi medyo malaki din siya. And yun, nahatiin lang natin yung cheese. 8 hati. Tapos, pag nahati mo na ng 8 yan, hatiin mo sa gitna yung nahati mo na. Pangalawang ingredients natin ay yung breadcrumbs dahil dito natin ibabalot yung cheese tapos ipiprito natin mamaya. Pangatlong ingredients natin, syempre yung itlog dahil dito natin ibabalot yung cheese para kumapit yung breadcrumbs. So, ito na yung first coating natin. Ilulublob mo lang yung cheese dun sa itlog. Tapos, ilalagay mo siya dun sa breadcrumbs. Pagsabayin mo na, parang yung ex mo, pinagsabay ka. Oh, charot. So, yun. Ilalagay mo lang dyan. Bababad mo siya. Tapos, ibabalot mo na siya ng breadcrumbs. So yun guys, ito na yung finished product na nagawa natin. So ready na siyang iprito.
Kanina pala hindi naka-play yung video nung naglalagay ako ng mantika. So, yung mantika na yan, pangalawang ano ko na siya, pangalawang lagay ko na siya nung ginawa natin. So, kaya may mga parang bula. Parang inulit ko na lang para makita nyo na naglagay ako ng mantika. So, yun lang. Ipiprito na natin yung ginawa natin. Tapos, pwede na siyang kainin maya-maya. Oo nga pala, mas magandang gamitin yung kalderong maliit kaysa dun sa kawali para mas ma-deep fry natin siya kahit konti lang yung mantika mo. Parang magmumukha siyang marami pag yung ginamit mong pangluto is yung kalderong maliit.